Magsimula na tayo, ingat sa pagmamaneho. Magsimula na tayo, ingat sa pagmamaneho. Ay, salamat, nakarating din sa beach. The road ends here, but the walking will start soon. At doon kami pupunta. Ayan o. Kaya, we better start now. Guys, ito na yung lalakarin namin. Dito kami nagsimula. Doon. Tapos dito. Medyo malayo-layo to. Sino? Ito na, malapit na sa katotohanan. Let's go! Guys, nandito na tayo. Balik. Woohoo! Worth it! It's worth it. Grabe. 45 minutes of walking sa shore tapos pabalik. Ito na, malapit na.
Yun. Wow, sa init. Nako. Ano yun? May YouTube ba kayo? Meron? Sulit. Sige. Watcher lang ka rin. Watcher lang. O, sige po. Yo. Ito yung first peak, mga ka-journey. Yan. Natatanaw natin kanina. Papanik pa kami doon sa taas. Yun, doon. Tara. Let's go. Ito na nga. Worth it. Ay, ganda, grabe. Panalo. Ayan oh. Ayan oh. Woo! Ganda. Grabe. Uy, may sako. Para sa basura. Pupunta tayo dun mamaya. This is it. It was such an amazing experience, mga ka-journey. Pero bago matapos tong video na to, share ko lang yung take home ko / life lessons at Little Batanes. And one word came into my mind, and that is determination. I got 3 points on that na share ko lang. Number 1 is look back how far you've gone. So sa totoo lang, sarado yung main entrance noon sa Bagbag Beach. But sabi ko nga, sayang lang kung ngayon pa ako magba-back down. So, naghanap ako ng ibang paraan paano makarating doon sa baybayin. And sabi ko, I know naman yung responsibility ko kung makarating ako doon to keep it clean. Ayan. Sinabihan pa nga kami na sa ibang bundok na lang kayo pumunta. Pero sabi ko sa sarili ko, never settle for less. I came for Little Batanes. Second is go with the determined people. May mga nakasabay din na kami na papunta doon. And shoutout nga pala sa ating mga kabalayan dyan, mga katabing bayan namin na layo pero pala taga-dundin pala sila na malapit sa amin. So I know they are determined too. Kaya sinundan ko lang sila while I find ways to paano makarating sa beach. At nung kumanan sila, going to the beach, the rest is history. Kaya it's very very important sa ating journey who we are with. Sino kasama natin? Sabi nga sa ibang kasabihan, old saying, tell me who your friends are and I will tell you who you are. Pero may mas subtle na version yun na nabasa ko rin din. Sabi ko, tell me who your friends are
and I will tell you your future. Hindi, no? Ganun talaga. Kung kinabukasan mo talaga nakasalalay kung sino nakasurround sa'yo. Third is sometimes we need to push or encourage people to be more determined in achieving their goals. So along the way, may mga na-meet kami mga tao at naghihintay sila dun sa malapit na talaga rin. And nagbabakasakali na makapunta. Pero gusto talaga nila makapunta. Pero ako, I was determined talaga na dire-diretso lang. But I stopped and encouraged them na sama-sama po tayo. Mas masaya pag marami. Kaya yun, na-encourage sila, na-push, kumbaga. And we all shared the wonderful experience on the hilltop. Under the heat of the sun, we all had fun. And minsan kailangan ng tao na tapikin o sabihin lang na tuloy mo lang, makakarating ka rin.